manang, agbuot na si Biyabiyag ata. Ay, nabayagan ang agbubuot ata natin. Itam lang langanan aglumlumot pa yun. Aglat-lati nga rod ay lato-lato ng amanang. Awan natin na lalaki, sayang tilahi na. Sayang ka, Brad. Yung palang taltalin tayo, kurukulo mo dyan manok, tada serbina. Apay manotawan mo, Brad, baka lampas ka pa'y kalendaryon. 31 na pa lang ata din, ngam no sumarunong nga bulan, 32 na. Inang, nga ni gaya mapukawon, baklat ta. Ala, nagdakkel mo tatoy na kalamansin. Hybrid siguro atoy. Namayat ilak jay papaita nato ya. Oh no! Ugsti sa bana na kayon, tuktukan nakpay, minsan pa ya. Oh no! Gagit may lagayan magwalis ni Mitring. Malinsa da sa tialalya to'y balay damanong. Tigsamo na tama natin. Alalya tingal daw. Oh no! Mayat sa nga pagkrepa natin ang babae. Oh no! Hoy! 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 Ukis ti sabam, tinggal daw si sirip ka. Nagado ti siripa, matapay kabsa nila kay ko. Apa isir-siripak ya, mapinpinta sana la di short na. Apa yan na, Jay Manang? Atin ating nga bak, tatay na kapay siguro sirip-siripan. Ika ngamin, pugit ka nga pugit. Samantalaon na tuloy. Samantalain. Takit din nga babae ti pag naanasakaon. Di pa'y nakaungit ka niya ng Andres nung kasday. Apay nga rin nga napan ka man dito yan. Kariring mong sapay laong. Manang, atin na pinagrurupawan, tiwalak to ikon. Mas lalalumit kanya ka nga, wantiwalak ta pinagruprupam. Tal na tikab sa nila kay ko, baka din pa'y kabisado ata. Kabisado katan. Tsura na pa lang ni, arsab mo lang kaslaki ni Andres. Ulitin mo na yung bagam, sino tarasab? Sino pa'y ko ma? Sika alangan ni Tigre, kaya mukha to'y tarabita black. Sino ti tarabitab? Oh no! Pinagrupukan? Ayos nagkadwa di tarabitab kin arsab. Abay Manang kasi talaga atin na lalaki Di naksakam mo Doon, kasana talaga ata. Nabanglos ngamin nga tiki-tiki, din pa inom kinyana di ubing suna. Sumot gaya Manang pigpig sa titamtama na. Masla mo, natintino kayo. Taman tatsuram na Ha? Mapay niya problema ito itsura ko. Agkakaagong kayo lang man, Andres. Basta tiagong na kayo nung makaungit, agbusi-busi nga. Agkabsat kayo nga talaga. Oh no! Abay ba, kastakin ni Mitreng, kaano kailangan nagkamam mo? Paglulukwa mo, laki la aso kong pusa. Manang, wait ko na matama dahil mitring. Apay yan, nakabayan mo, dapat proud ka ginagan mo, Mitreng. Mitreng. Napay da problema di Mitreng. Apay si Kana pintas nagan mo? Baak? Nagsikat nga daw tinagan ko nga baki. Ure ayan na ti papanak at dalat ta.
Wan, si Karajinagan nga baak ding. Baak nga wana sawa na. At least masaya. Walang problema. Payawan pa yung asawa natin na bakmanang. Ha? Makasawa atay ako, baak nga ron. Ay, ang bubutang na lalaki. Ang sirbi na natin na tao. Ayos, tod ako na nading. Ure babae mo sinigitan, tarayan na. Ay, ang nirad amanang. Agbuot na si Bebeg ata. Ay, nabayagan na agbubuot ata nading. Itam lang langanan eh, aglumlumot pa yun. Aglat natin nga rod ay lato-lato ng amanang. Bak, damag kuman. Kawan pa siguro nakalip-tulip mo na. Ay, damot to nading. Aji kaldeng, yung palip-tulip ni Manong mo kinyana. Awan natin na lalaki, sayang tilahi na. Sayang ka, Brad. Yung palang taltalin tayo, kuro mo dyan manok, tada serbina. Nagkaro ka mo ton kinibak, mitreng. Ikorkor dyan manok. Ha? Pipin. Apay manutawan mo, Brad. Baka lampas ka pa yung kalendaryo. 31 na pa lang ata ding. Ngam no sumarunong nga bulan, 32 na. Inang, nga ni gaya mapukawon, baklat ta. Ano? Hindi kayo pa inaibusan di sa ako? Madipay, tadupay ti mangagmukin niya. Takban kilalaing mo na lalaki. Napangas ka mo lang, kasla ka mo lang, Andres. Natural, kabsat ko nga ron. Ano ba? Nakasapol ka katapat mo? Sus! Madipay na yanak ti katapat ko. Tiyik pala ito. Piyok na magbagam. Kahit mo tuktok ta bibig mo. Ano? Tigre, nakanggas mo nagaya mga ito. Ay, awan mabalin mong baak. Ubing pay lang kasanaatan. Kitam di bibig na nek. Kasla sumipit nga manok. Pag-awi di mong tigre, maibos ti bagasyot to. Nalaing sumipit kay. Isang araw pinapan ni Andres to, itanda ka duwame. Tapos pag-awi daw. Kakit na gawin doon. Istorbo ka ti pinagwalis ko. Madimit si katirantak ito ni Emma. Tapay si ka. Assume. Awan ti ni Emma, napanagubra. Lumaminsan pingagawid. Apay sino yay Emma Manang? Kapsat na ni Emma, dingin na. May mayat nga katungtong ading, imsi ka. Takamulat ka. Bon, pesay ko na ni baak. Ituloy mo diwawali sa mo. Sigurad Manang, tayo tuloy kayo walwalisikot. Sige, panak pagsado. Dan sa turturpina di na baka. Kitakban kilalaing na. Pero in fairness puray kas dyan yung bak dati tsura na. Yahoo!